Hello po mga kamanong! Kumusta po kayong dyan? Ayan, magandang araw sa inyong lahat. So, eto naman po ang ating air impact rinse, pang compressor syempre. Kaya po tinawag na air. So, eto mga kamanong, napaka-quality na po ito and new version na po siya. And then, pneumatic na po yan mga kamanong with twin hammer na rin at mga kamanong 1/2 drive, heavy duty quality na. May connector na po yan. I-connect nyo na lang sa compressor. Mga kamanong, ang maganda pa dito, mayroon ka ng kasama dito na 10 pirasong chrome vanadium na socket wrench mga kamanong. Ayan, from 11mm hanggang 24mm na po ang sukat. 6 point and 1/2 drive syempre. Ayan, may oil ka na rin pong kasama just in case manigas man ang ating impact wrench na air ay mayroon ka ng oil na pampadulas daw. Ayan po mga kamanong, sa lahat ng may nais at gusto ng ating napakagandang air impact, i-check out nyo na po yan sa ating yellow basket or sa link ng website. Check out mo na po yan.